sa Anak sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Pasalamatan ta ang Diyos ng mahal na ating Panginoong Kristo na maduli ng pamahan sa Diyos. Natulog dyan sa tanang tayo tayo. Paglipay ang taksiya ka nato sa kanal nato. Anak, paglipay sa pula sa nagmasulog kong dinaati sa paglipay ng nagawad nato sa Diyos. Ang paginaw sa Ginoo maanaakan. Karoon ako pa nga Diyo ang salmo sa kulibi at tubag. Nagtuwaw ako kanino. Gikan sa kailagman. Nagtuwaw ako kanino. Ginoo. Dungga ang akong tingog. Mapaminawa ang imong mga dunggan sa akong tingog na naman tanang. O Ginoo, kung magtimaan ka sa mga kalapasan, kinsay makalautan, kapanana kanimo ang pasaylo, aron ikaw tahulog. Nagasalig ako kanimo Ginoo, nagasalig ang akong kalag sa imong pulo. Ang akong kalag nagpaabot sa Ginoo, labaw sa pagpaabot sa mga gwardiya sa Tandag. Labaw sa pagpaabot sa mga gwardiya sa Tandag, papaabot ka ang Israel sa Ginoo, kayamanan sa Ginoo ang kaluoy. Ugya kaniya ang impit ng kaluwasan, ug iyang luwason ng Israel sa tanan niyang mga kasalpalan. Malampong kita. Ginoong Isus, among manunubos, nagpakamatay ka mga hinangkon, aron ang tanan mga tao maluwas, kung mulabang gikan sa kamatayon, ngadto sa bagong kinabuhi. Patalimugi ang among mga pag-ampo, tanawa nga may gugmaon ang imong mga kinsakpan nga nagsubo kung nag-ampo kan nga nabil among igsoon na namatay. Ginoong Isus, ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang maluluyon, pasayloa ang mga sala sa among igsoon, pinaagi sa imong kamangkayon, ibuksan mo ang pintahan sa kinukulit, alang kanilang mga tuo kanila. Ayaw itugod ang among igsoon si Anabil, mahimulag kanimo, kundi pinaagi sa imong mahimayaong gahon, patagi siya kahayag, kalipay, o kalinaw, nga sa langit, diin, uwi ka, utari ka, tangkod sa kaanturan. Sa Anak sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Atong ihalad ang solemne nga pag-ampo alang sa tuwing suna si Annabel, na may nasalain nga kinabuhi na sa iyang pagkabinunyagan, siya sa unta makaambit sa pagkabanhaw nga iya ni Kristo. Garon mahimo kita nga ngayan sa pag-apil ning pagsaulog sa santos nga may sakaron, ato nang hinulsulan ug basulan ang atong makalapasan. Ikaw magipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga may anhian pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kadamo, Ginoo kaluy kami.
Kalunta kita sa Dios nga makagahom sa ngatanan pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon. Ug labing maayong bino. Ug langkaton niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papason niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ang Panginoon ang aking pastol, pinaging ginhawa ko. Lubos. Ang Panginoon ang aking pastor, pinaging ginawa ko. Lobos. Handog niyang himlayay, sariwang pastulan, ang pahingahan ko'y mayapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan sa tumpak na landas. Siya ang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastor, pinaging ginawa ko. Lubos. Manaa kaninyo ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa mga tinunan, pagandam kamo sa bisan unsay mudangat, baksigugot ang inyong mga bestilya sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulgoon na naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya o ginigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulgoon na makaplagan sila ang galon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magpakusya, palingkuron sila sa kada nagsilbihan niya. Ug bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang pagbalay, kano sa moabot ang kawatan, dili kayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamusab kinahanglan mangandam, kaya nga anak sa tao moabot sa oras na wala ninyo siya paabuta. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Dunay balay sa akong parokya nga akong giblesingan. Unya tapos sa pagblessing sa maong balay, gihangyo ko nila sa pagpanalangin sa pagkaon. Apan sa wala pa ko manalangin sa pagkaon, nihangyo ang anak, ngayapil ang iyang inahan sa pagampo o gihatag niya kanako ang ngalan sa inahan. Sa pagsugod na akong pagampo, pagpanalangin sa pagkaon, o pag-apil na kong pag-ampo sa iyang inahan, wala pa gani matapos ang pag-ampo, nagsugod na og hilak ang bata. Ug mao kini nga pagkatapos kay sa pag-ampo, ako siyang gipikpik sa iyang abaga. Ug akong giingnan, nganong nihilak ka man, asa man di ay ang imong inahan. Ug ningon ang bata, patay na padre ang akong inahan.
Maayo unta kung sa pag-blessing nining maong balay, ania nakig-uban kanako ang among inahan. Kini nga kasinatian, makapatandog gayud kanako. Tungod kay kung imong tan-awon, we have to consider three things in the life of a mother. A mother is a gift, a mother is a prayer, and a mother is a memory. Dunay panultihon na nagkadayon sa in-English, a mother is a gift which no one can replace. O para kanako, tinuod ka na. Gasa ang usa ka inahan nga walay lain makapuli kaniya. Usahay dili pa nato karon mabati ang tumang kamingaw. Apan sa akong kaugalingong kasinatian sa pagkamatay sa akong inahan, dunay mga sayo sa kabuntagon nga dili ako mahibalo nga ang mga luha midagayday na sa akong mga mata tungod kay nakita nako that I am totally missing my mother. Ug mao kini nga dili gayud kalikayan sa mga tawo nga namatyan og inahan, mingawon gayud sila sa ilang inahan. Matud pa sa usa ka tawo nga nagpaambit sa usa ka tawo, ningon siya, kindly cherish your mother because my mother is gone and I miss her every day. Ug tinuod ka na ang kasinatian. Ang pamilya nga nagbangutan karon, bation ninyo ang kamingaw. Nga banhawon unta sa Dios ang atong igsuon nga namatay ngadto sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong pagtuo mahimo untang kahupayan ang kinabuhing tunhay atong kalauman. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang naganto sa sakit, sa lawas o kalag, makadawat unta sa panabang sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga kitang nagkatigom dinhi, maglig-on sa atong paghigugma ug magkahios sa pag-usab didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Langit tong amahan, puno ang among kasing-kasing sa paglaom nga madangat unta namo ang kinabuhing dayon uban ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Duha na dayon kat magtutudlo ang namatay. Duha na sadang akong namisahan sa funeral mass, si Azucena Cosmiano dito sa Lanusa. Karon ang akong kasen, si Annabel, dinhigapon sa St. Teresa. I would like to offer a song to Annabel before the final blessing that will be given to us by Monsignor Langit. And this is my song for Annabel as requested by the family when they're paying a visit to me yesterday afternoon in the parish of Marihatang. Know that my friend, if you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, love, you are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you
when you feel the world is tumbling down on you, and you have no one that you can hold on to. Just face the rising sun and you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God and tell me you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, love, you are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, love, you are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you Nawalay katapusan ni Kristo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Time together with her is over. For Annabel, the journey is beginning. But for us, there is loss, grief, and pain. Every one of us here has had our life touched, perhaps in the tiniest way, or perhaps totally transformed by Annabel's existence. Otherwise, we would not be here. Her life mattered to us. It is our hope that every part of this tribute will honor a life lived among us. Members of Annabel's family and her STC family too will be telling us more about her life. But before we hear them, let us first listen to Mr. Pua, STC College faculty, for an opening song. Oras kailangan na maghiwalay, puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magkulang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y makikita muli, hanggat may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang
akong magagawa. Saan ka, kailan ka muling makakapagulag man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikitang muli hanggat may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin. Good afternoon sa tanan. I would like to begin by thanking everyone. Thank you for being here to pay respect to Mommy. Thank you for your friendship and love that you gave her over the years. Mommy survived by 7 of us and her 9 grandchildren, as well as other relatives and friends. This family and her role as a mother and a grandmother was the most important thing to Mommy. This is where she drew her strength and left her legacy. And being with her family was that she enjoyed most of all. She's willing to sacrifice everything just for our own good. Ang mga linya na bahala way iya, bahala dili mo man ang bahay, basta kami mo man. Bahala dili siya kalakaw kay way iya pamasahe, basta kami may amo pamasahe. Bisan iya pampalit ng tambal, bisan sa una pa. Pag may mangayo sa amo, di siya magsaba, nasakit iya, may sakit na uno, may palito na tambal. Kami yan unahon. Then later na namo mahibaw na siya may sakit. Amin si Mami sa amo, and even sa ako, mga cousins. Bahala na uno, basta kay kami haon, wala oray iya. Amo yun si Mami. Mommy taught us so much and made the persons we are today. But the sacrifice of Mommy doesn't end there. Bisan itong sakit niya sa kuman, itong sa last na, usahay mo dinay pa siya, bisan sa amo da. Pangutanon ni mo si Mommy, okay na kami. Mutubag na siya na, okay na kung doon ikato na, uli na kaya mga bata gawat. Ano sa mga niya, kung matuhog mi, kay basan mo ano ka, kato na nga to, kay, ano mo mga anak, doon paabot sa mo. No, pag, kung last ni Mami na-admit, i-admit siya by 6 sa buntag. Nanawag ako sa iya by 8. Eh, amo pa ako tawagin na ako mga manghod, isab. Nangutaan ako sa iya, nawag ako. Kumusta kami, unin mo gibati? Na siya balik na sa ospital. Ang tubag ni Mami sa ako, gamay da. Sige da lamang doy, adi sa si Bongbong. Nga nadakang daw lamang na ay, manawag na kami. Okay da sa ako, basin ngayon, magagawas na ako. Amoy alas lang sa ako. Pero, naabtan pa nan, gabi amo ito na, ato na ka na ako kastay. Kay dili na sa madayaw na feelings, dili na madayaw na ako gibati, pero denial gihapon si Mami, paulion gihapon ako kay ang mga bata kuno, tabangan ko si Apple kay ang mga bata, pero paiguan lang siguro nan Ginoo nagkahi gid na ko, ano ako muli sakit, pero
kung amo sabihin makapahaway si mami. Sige dakan. Through it all, her love and caring for her family remained, and in so many ways, she was able to show her love to us. This perseverance through adversity is a powerful reason for us to have. So, what a wonderful lesson she gave us. Mommy was a college teacher and impacted the life of thousands of young adults. Sa pagka-dumdum na ako magandag, mukalit na paglaong na condolence, maestra ko si mama mo, tapos magpasalamat, ipasalamat na ka na ko kan mama mo. She taught at the same school through the years and loved every minute of it. Her passion for education and teaching was the same from her first until her last. She was one of the favorite teachers, and many of our former students kept touch with her over the years. Mommy was such an outgoing person, and as a result, she had numerous friends. She Mind, body, and soul. She completed all her educational triumphs in STC of Tandag from kindergarten and elementary in 1974, secondary education in 1978, Bachelor of Science in Commerce, major in Business Administration in 1983, and her Master in Business Administration in 2017. She was awarded a Loyalty Medal of having spent her primary years to completing her master's degree in her beloved STC without transferring to other school. No single unit is earned from other school. She married to Mr. Felix Mersa Sr. They were blessed with 7 children. The eldest is Anne-Marie Phil, a BS Commerce graduate, also from STC. Averil, also a BS Commerce graduate from STC. Charming, another BS Commerce graduate from STC. Angelo Ayan, a 2-year HRM graduate of STC. Dawn, a BS Hotel and Restaurant Management graduate of STC. And Felix Jr., who have just graduated last March 31, 2019, a degree in criminology. And the youngest son, Bon, a high school student. Annabel Suarez Mersa was employed in STC in June of 1996. We were together in the College of Commerce with our Dean, Mrs. Anastasia Andresan. We were closely working in the different school activities, from acquaintance, Linggo ng Wika, intramurals, Christmas party, graduation, and other activities. She did the work assigned to her without complaints and questions, despite it requires overtime. Year 1999, I took the deanship of the College of Commerce. I assigned here as an advisor of the Junior Bankers Association of the Philippines, or the GBAP. She initiated a program of requiring the students who majored banking and finance to have a bank deposit with the Rural Bank of Tandag, where she emphasized financial literacy among students. I resigned from STC in 2005 and came back in 2015, wherein Annabel is still in the CBME department. Annabel was among the people of STC who convinced me to go back to STC. She pitied me very much on my condition because during the time I suffered a mild stroke in 2011, and she saw me burdened of commuting from Tandag
to Butuan and go back to Tandag every month. I went back to STC in June of 2015 as Dean of the College of Business and Management Education, where Annabelle is one among the faculty members under me. There were trying times in July 2016 during our accreditation of the BSBA program when I got mad at her and I reprimanded her. The first time I saw her crying, but never she did any remorse, retaliation, and hate. I talked to her and asked an apology. We all know na tao lang, magkakamali rin. Lately, in year 2018, last year, I received her sick leave for my signature. The leave form doesn't state her real condition, only to know that she kept in going back to the hospital in Davao, Adilati Medical Center, and in Butuan. I visited her in her hospital bed at the Adilati Memorial Medical Center in April of this year. I asked her and offered her an option of availing the early retirement because of her unstable condition. She told me that she will have to think it over. This first semester of academic year 2019-2020, I included her in the faculty lineup of the Commerce or CBME department and assigned her for 3 loads only. She reported to the school in the month of July. I substituted her subject loads. I saw her body was so frail and with a low voice. Her breath is so catching with air, as if it needs respirator to help her breath. I asked her if she will resume teaching, and she told me flatly that she is not in good condition. I've noticed that she was so weak. Days after her visit to the school, I've learned that she was rushed to the hospital and there were about 5 liters of water taken out from her body, of which I told myself that something is serious about Annabelle's condition. Finally, on August 3, 2019, I received a photocopy of her optional retirement letter, which I will have to read. Reverend Father Cedrico M. De Los Santos Jr., STC School President, Tandag City. Dear Father June, in God's grace, good morning. Serving the schools is still my passion as years goes by. The love of my colleagues, the camaraderie and understanding in life's journey. I consider it as my second home and family. It never fails me through thick and thin, but everything will put a limit. Through my medical condition and record, it really shows that I would not be as productive as before, hurting, but even myself, I can notice it. In this, I will surrender within honest feeling and condition. I am rendering my retirement letter to formally inform the school administration for a graceful exit and will continue my battle until such time and whatever it takes in God's will. Hope I can have your secret blessing in this matter, and may you continue your big dreams for the school and wherever you may go. Thank you very much, Father John. Respectfully yours, Annabelle Mercer. In Annabelle's retirement letter exemplifies her courage in managing her health condition of denying it by just smiling, but deep inside her vital organs are malfunctioning, bleeding, and she was in pain. The diagnosis of the medical doctor who attended her, she was diagnosed with community pneumonia that complicated to her vital organs, the lungs, heart, kidney, and even the liver. The legacy of Annabelle Mercer as a mother is that she was able to give
Catholic education to her 7 children. As a teacher, Annabel Marza has some emulations which I could say that Annabel did as a teacher. Annabel Marza, you therefore chosen to focus on the good that you have. And at the end of that one day in your life as a teacher, you pause to relax, to enjoy, to release the good that one day unfolds until more one days add up to a week, a month, a year, or even the 23 years of teaching in the College of Business and Management Education of St. Teresa College. Annabel, you now bow in the grace and gratitude and say, thank you, Father, for that one day in your life as a teacher. On behalf of STC administration, faculty, staff, students, and other stakeholders, I extend my condolences to the bereaved family of the late Annabel Suarez Merza, a mother, a teacher, a friend, and a co-worker in the field of education, who joined her creator. Death is not a greatest loss. The greatest loss is what dies inside while we are still alive. Isip manghod sa ni Manangbel amoy gadyon sangod wailain ko gadi kasulti ang dako ko na pagpasalamat sa mga tao na nagpaluyo sa panahon na siya yaong pa siya sa kasakit sa iyang lawas na ako driver na always 24/7. Salamat gayo dadi abilito sa imo suporta isab kay kun wala ka di isab ako makakanhi. Ako yakita na pinakaswerte si Manangbel na anak, pinakaswerte na inahan, pinakaswerte na asawa kay na nga yaon ang mga tao na pinaka-special sa iya palibot. Wara siya pasagdi. Sugod sa mga pag-umangkon, mga anak ni Manang Jean. Anak nako. Iya mga anak. Way gayud mga balibad kun kami maghangyo. Sa ako pang ikalaong sa iyo na mo huway na ako kayo magalain na ako buot. Sa STC family Salamati, sa STC choir under Sir Curada, my teacher in music ng Miss E.Ed pa ako na estudyante. Sir, salamat kadayaw. Titi and Company, the Barcads, estudyante sa St. Teresa, mga friends, mga true friends and real friends, batchmates from high school, college, schoolmates, relatives from US, Adela Charity staff, DPWH sound system, night sponsors, ug sa tanan nga nagsuporta sa panahon na kami naa sa kasakit sa among gibati. Ang pinaka dako ko gay napasalamat sa pamilya Arisa sa kan Bert kay kuno kani kami sa Tandag yaong kami sa ila ng Jean kita na ang duha ng Jean pagdapat niya kaya sa ako kalaw siya Jean kita na kanduha
Nung ko ay imo kad ako putaran, magbinutaray na kang kita ini para kita daog gipaagi ko na kanang joke. Kan joy sobra pa sa ambulance na driver, muray traffic kung siyaan mag-drive na sakyanan. Wa pa gani mahuman pag istorya, minabot na si Joy sa bahay na ni Manambel. Salamat ka dayo, Joy. Kan Jinay, kan Jocelyn, kung may mga assistance na mo, bisan na yun, mo action na yun sa iyong mga support dyan. Salamat. Anang Bel, I am not a good speaker and I am not a good performer. Pero pag evaluate ko sa ako kaugalingon, I am a best sister. Hina nga, kanukan niya ako, mulang siya na Jing. Dali lang adi. Hala, sukbutay din bado. Sukbuta. Itong mga ukay-ukay ito, pinalit ko itong para sa imo. Ini mga burluloy, kaya naman matinga ka. The greatest loss is what dies inside while we are still alive. Isip manghod sa ni Manangbel, amoy-amo gadyon sangod. Wailain ko gadi kasulti, ang dako ko na pagpasalamat sa mga tao na nagpaluyo sa panahon na siya, yaong pa siya sa kasakit sa iyang lawas. Ako driver na always 24/7. Salamat kayo Daddy Abelito sa imo suporta isab kay kun wala ka di isab ako makakanhi. Ako yakita na pinakaswerte si Manambel na anak, pinakaswerte na inahan, pinakaswerte na asawa, kay na nga yaon ang mga tao na pinaka-special sa iya palibot. Wala siya pasagdi. Sugod sa mga pag-umangkon, mga anak ni Manang Jean, anak nako, iya mga anak, way gayud, way gayud mga balibad kung kami maghangyo. Sa ako pang ikalaong sa iyo na mo huway na ako kayo magalain na ako buot. Sa STC family Salamati, sa STC choir under Sir Curada, my teacher in music ng Miss E.Ed pa ako na estudyante. Sir, salamat kadayaw. Titi and Company, the Barcads, estudyante sa St. Teresa, mga friends, mga true friends and real friends, batchmates from high school, college, schoolmates, relatives from US, Adela Charity staff, DPWH sound system, night sponsors, ug sa tanan nga nagsuporta sa panahon na kami naa sa kasakit sa among gibati. Ang pinaka dako ko gay na pasalamat sa pamilya Arisa sa kan Bert, kay kumukani kami sa Tandag, yaong kami sa ila. Nang Jean, kita na ang kaduha ng Jean. Pagdapat niya kahit sa ako kalong siya, ay Jean kita na kanduha. Nung ko, ay imo ka na ako putaran, magbinutaray na kang kita ini, para kita daog, gipaagi ko na ka ng joke. Kan Joy, sobra pa sa ambulance na driver, muray traffic kung siyaan mag-drive na sakyanan.
Wa pagani mahuman pag istorya minabot na si Joy Joy sa bahay na ni Manang Bel. Salamat ka dayo, Joy. Kanjinay, Kanjosilin, kung may mga assistance na mo, bisan layo, mo action na yun sa iyong mga support dyan. Salamat. Anang Bel, I am not a good speaker and I am not a good performer. Pero pag evaluate ko sa ako kaugalingon, I am a best sister. Hina nga, kanukan niya ako, mula ko siya na Jing. Dali lang nga di. Hala, sukbutahin din ba do? Sukbuta. Ito na kayo. No matter sa prices, no matter sa quality, it's all about love. Because it was given by my sister. Same sa ako, magawang na si Manay Jing. May ako istorya sa iyo. Ini si Manang Bill, itong dito kami sa Cebu. Kaya kada summer pa-eskwelahan kami ni Mama sa Cebu. Maghuwat kami ng Lord Star sa una. Mintras gahuwat kami ng barko. Huwat ang gina mo yung kaya ay karton ni Mama na pada. Sa ilawom ng karton yaon an money inside. Amoy ng pinaka kuanggay na mo na highlights na ukadon. Arang ngay sa gini sa kanong pakabi ibugay. Wala ang dayo na joker gid siya na pagka-sister. Yaon na ganian o schedule ng barko mag-una kami. Si Manang Jinuray na mahibaw kaya ni siya. Ato na kita dyan sa Pier 1. Paabot na mo sa Pier 1. Adto kami yun sa may jukebox. Kami yung duha. May mga kanta-kanta mo siya. Hala, nali nga di. Kanta ka dun, kanta. Bahala, libag. Basta kay kurog. Yaon na gayon anak ko pagkakuan sa iya. Ako kay gamay pa sa ako kay 15, basta summer at ako sa Cebu. Age 15. At sunod-sunod ako sa iya kay daan sa gid siya sa Cebu. Mukanta ko, bahala libag, basta kay kurog. Amo? Nakuman. Pero minti siya, karang ka-supportive sa ako mga activity. Kanaman ini kuman, ako, si Sir Louis saksi gayud siya na sa music, dili gid ako madayaw. Ako mga teachers ngan he. Wa gid mo kita sa ako na mintungtung ako kay mukanta. Pero kuman, mukanta gid ako. Para sa ako sister. Ano nilong? Bahala libag. Kurog, bahala libag basta kay kurog. Motorhon gayod kay dili pwede.
Human sa pagsalig, unang pagkita sa Diyos sa maghatag ng kinabuhi sa tanan mga butang. Araw niya ang tang panahon pinipatayan ng lawas nito sa kahimpitan o sa katilingban sa mga santos. Mamaluluy ang tang Diyos diya sa paghukom kaniya. Pasaylo ng tanan niya mga sarap. Dadong ta siya ni Kristo may magbalantay at sa matuod na ito kabulianan. Diin magtuyo siya ng malinaw naman sa Diyos katungamahan. Tipon sa tanan mga santo sa katubangan sa hari o ay katapusan, napalipayan nito siya hangtod sa kahanturan. Amen. Mga santo sa Diyos, sumari ka mo, tabangi siya, mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Dawatan ang galag, dawatan siya sa Kristo. Inawatan tayo sa Kristo, ang imitawag kanino, muhipos kanino na ito sa iyang mga bukton. Inautundang ang mga anghel mo dala kanimo nato sa kiliran ni Abraham. Dawatan niyo na siya ng Diyos. Pamahan, kalabing maluluyon sa mga gamot ang mga itugyan ng awang isuon. Pero mapanaw ta siya sa katapusan ng lauban sa tanan na nangamatay ni Kristo. Tungkol sa kahanturan, kinayaman ni Pangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Pahulay kadayan ni hatag kaniya ang Ginoo, kaya ko ay pagkapanong ng kaniya. Pagiyang kalag, mga kalag sa tanan, matuukon nga nangamatay. Tungkol sa kaluoy sa Diyos, mapahulay punta sa tayo. Pahulay na siya sa kanina. Amen. Manindo alang sa katapusang panahon. Sa Diyos makagahom sa ngatanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, manglakaw kita panangkalinaw, ug gugma ni Kristo. Nakahukit magpakailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Sanggol sa kanyang sinapupunan, paano niyang matatalikdan? Ngunit kahit na malimutan ng ina ang anak niyang tangang, hindi kita malilimutan kailan may di pababayaan. Hindi kita malilimutan kailan
hindi kita malilimutan kailan may pababayaan